Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Maaari po kayong mag-send sa amin ng mga kwentong katatakutan at pwede po kayong mag-like at mag-comment kung nasang lugar po kayo para ma-shoutout po namin kayo sa susunod naming kwento. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Don't forget to like and subscribe our channel para palagi po kayong updated sa mga kwentong katatakutan. Payo ng dalawang matanda sa mga mamumundok o mountaineers na nasa tansya ko ay galing pa sa syudad ng Iloilo. Sa narinig ay nagtanong na rin ako sa dalawang matanda. Mawalang galang na ho, doon din po kami papanhik at may makakasama naman kaming taga rito. Pero hanggang Margaha Valley lang po kami, hindi kami papanhik sa itaas ng bundok. Sumagot naman ang lalaking matanda na ganun din yon, iho. Malapit na kayo sa bundok ng Kanlawan, maswerte kayo kung hindi kayo matsyempuhan ng halimaw doon. Dumagdag naman ang matandang babae at ang sabi niya, bantog ngayon ang amumunggo, hindi tulad noon, wala pang nakakaalam sa kanila. Pero ewan ko ba kung bakit panahon ngayon ay nagsilabasan ang mga halimaw na amumunggo na yan. Sinabi na namin sa inyo na huwag na kayong tumuloy para sa inyong kaligtasan. Pero hindi kami nakinig ni Carlos. Sa halip ay lalo pang umusbong ang hiwaga at misteryo sa apat na sulok ng aming isipan. Pagkatapos naming kumain sa karinderya, agad naming tinahak ang papuntang Kanlawan City, kung saan dito makikita ang mga magagandang mga tanawin. Sariwang mga gulay, mga kakaibang halaman at prutas at maaliwalas na kapaligiran. Pansamantala naming iniwan ni Carlos ang sasakyan dito at dahan-dahang binaybay paakyat ang daan patungo Margaha Valley, ang paanan ng Mount Kanlawan. Pahirapang akyatan pa bago namin marating ang paanan ng magandang bundok ng Kanlawan. Halos mga tugang tuhod naming dalawa ni Carlos habang binabaybay paakyat ang mahirap na daan. Sa unang gabi namin sa kabundukan ng Negros ay wala kaming ibang nakikita kundi ang ganda ng syudad. Mula sa itaas, mga iba't ibang huni ng mga ibon at yakap ng malamig na hangin. Pagkatapos itayo ni Carlos ng A-type tent ay agad na kaming kumain at pagkalipas ng 3 oras ay natulog na rin kami dahil kinabukasan tuloy ang paglalakbay at kailangan ay maaga pa para hindi kami abutin ng dilim sa Margaha Valley. Pagkalipas ng 12 oras na lakaran mula 6:00 ng umaga ay narating din namin ang magandang lugar ng Margaha Valley para itong paraiso. Luntian ang mga damo at berdeng-berde ang mga ito. Napawaw si Carlos sa kanyang nasilayan at hindi niya akalain na may paraisong nakatago sa paanan ng Mount Kanlawan.
Gaya ng mga dati, inayos ni Carlos ang A-type tent habang nagluluto naman ako ng makakain. Nang may naaningan siyang may malaking tao daw na nakatayo doon sa masukal na gubat ng Margaha Valley. Tumayo ang balahibo ko sa sinabi ni Carlos at agad kong sinunda ng tingin ng lokasyon ng kanyang tinatanaw. At nanindig ang balahibo ko nang makita kong may malaking nilalang na nakatanaw sa amin mula sa masukal na kagubatan ng Margaha Valley. Agad na binilisan ni Carlos ang pagkabit ng A-type tent at mabilis ko namang kinuha ang iskopeta o airgun na dala nito para handa sa anumang sakunang mangyayari. Hindi ko na naluto ng maayos ang niluluto ko dahil panay ang tingin ko doon sa nilalang na nakatayo sa masukal na lugar. Pagkatapos ni Carlos ayusin ang tent, ay agad kaming pumasok sa loob ng tent. Kahit pa hilaw ang niluluto ko, ay hinayaan ko na lang nang dahil sa takot. At sa loob ng tent, sinikap kong pagmasda ng nilalang sa labas at pinag-iigihan kong sumilip mula sa maliit na bintana ng tent at nanatiling nakatayo lang ang sinasabi nilang amumunggo, ang halimaw ng Mount Canlaon. Sinarado namin ng todo ang tent at agad na kinuha sa akin ni Carlos ang airgun at inihanda na rin ang maliit na kutsilyong kawangis ng karit na gawa sa titanium na minana pa nito sa ama ng kanyang lolong Kastila. Habang ako naman ay nagmamasid sa paligid habang nakasilip sa maliit na bintana ng tent, baka sakaling may iba pang nilalang na magmamasid sa amin, maliban sa isang mahiwagang anino na iyon na titig na titig sa amin mula sa malayo. Medyo hilaw man ang aming pagkain, pinilit na lang naming kainin at habang sinusubo ang pagkain ay tuloy pa rin ang silip ko sa maliit na bintana ng tent hanggang sa unti-unti nang kinagat ng dilim ang paligid ng Margaha Valley. At kitang-kita ng mata ko na dahan-dahang humahakbang paatras ang mahiwagang aninong iyon. Sa pangalawang pagkakataon ay tumayo na lang naman ang balahibo ko at kinalabutan na naman ako. Hanggang sa sumapit na nga ang takip silim. Tanging bulungan na lamang ang usapan namin ni Carlos at nang lumalim na ang gabi ay nakarinig kami ng malakas na atungal ng isang hayop na parabang isang kalabaw na nasasaktan. Agad naming pinatay ang ilaw sa loob ng tent at pagkalipas ng ilang minuto ay may mga sunod-sunod na yabag na kaming naririnig at malakas na itong umaatungal sa labas ng tent namin. Lumukob ang 1,000 kilabot sa buong katawan ko at agad na kinuha ni Carlos ang airgun pang proteksyon baka salakayin kami anumang oras sa loob ng tent. Nakiramdam kami sa loob ng tent. Matagal na para bang naghihintayan kami sa susunod na mangyayari. Sa gulat namin ay napasigaw kami ni Carlos. Sa loob ng tent,
dahil hinila ang tent namin ng isang nilalang mula sa labas. Wala kaming nagawa kundi dumausdos kasabay sa paghila ng tent. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.